Once again, welcome to my channel. At sa araw na ito ay pag-aaralan natin or ituturo ko sa inyo kung paano ang paggawa ng intro sa KINEMASTER. So hoping may mapulot kayo dito. So abangan nyo until matapos ang video para malaman nyo kung paano yung step by step sa paggawa ng intro. So eto na yon, umpisahan na natin. Ito na, paki-press yung KINEMASTER and then i-press yung 16:9. So pili tayo na sa media yung background. So yan yung mga naka-save na files. So pili lang kayo ng background na gusto nyo. Pipiliin ko yung pink. So, gagawin ko, i-double ko yon. So, press ko yung duplicate para madoble siya. So, nasa sa inyo pa rin kung sa inyo i-double nyo o single lang. Pwede rin. So, yung gagawin ko ngayon, doble. So, sa first background, ilalagay ko yung mga ano-ano yung lalagay ko yan. Yung sa layer muna, itatap natin. So, yung ilalagay ko sa text, welcome to my channel. So, paki-type ko yung welcome to my channel. So, after na ma-type yun, yan. So, pwede nyong ilagay kung saan nyo gusto dyan. Pili lang kayo ng lugar. So, yan. And then, yun, lagyan ng animation. Try natin ulit, balik. Yan. So, may animation na siya. Pwede nyo rin piliin yung kulay niya. So, i-change natin yung kulay. Halimbawa, napili ko kulay yellow. So, press nyo lang yun yung sa kulay. And then, sa font, kung gusto nyong palitan, yan. Yung letter A. Pero ako hindi ko na siya pinalitan. So, next, yung layer ulit. Tapos, pili media. Pili ulit tayo ng picture. Kung gusto nyong lagyan ng picture, yan. Yung picture naman, so, pwede nyo ring i-resize o palitan yung shape, yung cropping yan. Cropping and then mask on nyo yun. Tapos yun, magiging bilog siya. So, pag nabilog siya, i-adjust nyo kung ano yung gusto nyong size. Yan. So, tingnan natin. Position nyo lang yan. Yan. So, kapag na-position na, tingnan ulit kung ano yung mangyayari. So, ipantay nyo lang dun sa background muna. So, ulit. Yan. Ayan. Ayan na yung nangyari. May picture na siya. Welcome to my channel. So, gusto ko pa siyang lagyan. So, text ulit na lalagay ko lang yung pangalan ko. So, yan. Gusto nyong lagyan ng pangalan or kung ano yung gusto nyong mga ilagay na design or text, lagay nyo lang. So, type ko. Pangalan ko.
Mali pa. Yan. Talagay ko, hi, I'm Doran Bacani. Yun. So, yun ang yun. Position nyo kung saan nyo gustong ilagay. Ako dito. And then, lagyan ng kulay. And then, so, pantayin lang dun sa first background para hindi siya lalagpas. Ulit, animation. Yan na. Then, nandun na yung name ko at saka yung photo. Yun, lalagyan ko siya ng animation. Gusto nyo yan? May mga pwedeng wala, may pwedeng fade, pop. So, ipipress nyo lang yung sa in animation. Check natin ulit kung anong mangyayari. Yan, pop na siya. Then, yung picture, then yung pangalan ko. Yun lang, ganun lang kasimple. So, tapos na yung first layer natin. Sunod, yung sa gitna niya, yung interval. O, pwede rin yung music muna, ilagay natin yung music. Lagyan natin ng music. Yung bagay na music, yung pwede niyang ilagay dyan. So, may naka-upload na akong music. Pili na lang dyan. So, i-try natin yung music kung ano yung mangyayari. Yan yung music. Music na tayo. And then, sa gitna naman, yung para may interval siya kung ano yung so, may in animation din siya, yung transition effect. Bago siya pumunta sa second background natin, pili kayo ng transition. Yan, yung iba't ibang transition. Yan, pinapakita ko lang kung alin dyan yung pipiliin nyo. Nasa sa inyo po yun. Nasa sa inyo yan. Kung ano yung maganda sa tingin nyo. Ayan. Oops. Pipiliin ko yung may nagpupush siya, no? Push niya lang. Yun. So, tingnan natin. Adjust ulit. Tingnan natin yung effect niya kung paano na. Yun. Balik ulit. So, sa second background na tayo kung ano pa yung gusto nyong ilagay. So, ipopromote ko lang. Layer ulit. Media. And then, maglalagay ako ng quotation. Purpose nun, dahil yung channel ko, stay inspired. So, kailangan meron akong naipapakitang mga quotations na makakapag-inspire sa mga nanonood. So, nasa sa inyo kung ano yung gusto nyong ilagay sa channel nyo or sa intro nyo. Yan ang paggawa ng intro. So, sa layer, papakita lang natin yung text ulit. Yun, yung stay inspired channel. Ito type. Stay inspired. So, ipopesto nyo lang din kung saan nyo gusto. So, yun lang guys. Ulit-ulit lang siya. Yung kulay niya, palitan nyo. So, yung letter A, pwede nyo ring i-press kung gusto nyo palitan yung font. Pero ako yan na lang yung font.
So, yun na yung animation niya. Sa layer yun. And then, yung next natin, pili tayo ng yan, subscribe button. So, yun, nakasave na rin yung kaagad sa file ko. Pipiliin nyo na lang. So, para mabilis yung gawa nyo, upload lang kayo ng mga picture. Yun. Animation, lagyan din natin siya ng animation. Yan, pili din kayo dyan kung ano yung gusto nyong animation. Iba-iba yan. Mayroong floating, drifting. So, yung floating na lang ako. Yan, ano yung mangyayari? Yan na. So, yun na lahat yung nailagay ko. So, yan. Subukan na natin. Yun ang mangyayari. Yan guys, ganun lang kasimple. After that, pwede nyo nang i-save sa inyong files. So, palitan nyo lang yung title. So, halimbawa, ilagay natin, intro. Save nyo lang yan. And then, export. Export nyo na. Yan lang guys, ganyan lang kasimple ang paggawa ng intro. That's it guys, tapos na yung tutorial. I hope na may natutunan kayo sa araw na to. So don't forget to like and subscribe na lang dito sa channel ko. Thank you for watching. Till next time. To God be the glory. God bless us all.